Mangaldan PNP naman nagbabala sa dumaraming kaso ng motor napping sa bayan ng Mangaldan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nagpahayag ng babala ang Mangaldan Municipal Police Station kaugnay ng dumaraming insidente ng motor napping sa bayan ng Mangaldan. Matatandaang noong Pebrero 13, 14 at 18 ay sunod-sunod na naitalang ulat ng mga itinangay na motorsiklo. Dalawa sa mga insidente ang nakuhanan ng CCTV sa barangay Poblasyon. Dahil dito pinayuhan ng mga may-ari ng motorsiklo na mag-ingat upang hindi mabiktima ng pagnanakaw. Kabilang sa mga inirekomendang pagpaparada ng motorsiklo sa maliwanag at litas na lugar. Binigyang diin din ng pulisya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng alarm system at paggamit ng matitibay na kandado upang maiwasang matangay ang sasakyan. Pinayuhan din ng publiko na huwag mag-iwan ng mahahalagang gamit sa loob o ibabaw ng motorsiklo at maging mapagmasid sa paligid. Samantala, patuloy ang mobile foot patrol ng kapulisan, gayon din ang pakikipag-ugnayan sa mga testigo at pangangalap ng ebidensya kaugnay ng investigasyon sa mga naitalang kaso. Ayon sa pulisya, ang sinumang mapatunayang sangkot sa motor napping ay mananagot at mapaparusahan alinsunod sa umiiral na batas. Kasama mo mula rito sa IFM News, nagupan ito si Idol Denise Brillante, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.